Tamang oras sa bilog na Pilipinas, 4 minutos makalihis ang alas 10 nin pagkaaga. Yan ang katotohanan. Christ our Lord did not ask his Father to remove his disciples from the world. I pray not that thou should take them out of the world, but that thou should keep them from evil. Let no person therefore imagine that a life of activity in the world is incompatible with spiritual perfection. The two can very well be harmonized. Halis sa Mater et Magistra or Mother in the Church, paragraph 255. Inihatod sa Indo ka na si DP Simbag sa Pag-Asenso Incorporated, disiplina, pagkasararo, pagkamahigos, asin pagsarig sa Diyos. Yan ang katotoohan. Veritas News Alert. Ay na pagkaaga mga katiwala, uwi na po ang bareta sa oras na ini atun sa tuya kan Bear Brand Marcofe asin Nido 3 Plus. Suportado ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio ang pangapudan kan grupo nin mga kahobenesa na magkaigwan in extension sa rehistrasyon kan mga botante. Elot nang sinabi kan COMELEC na dainin extension ang registration of voters na matatapos sa Setyembre 30. Susog kay Carpio. Tama sa naman ang kahagadan kan mga kahobinesan na sarong bulan pang extension dahilan sa mga lockdowns sa mga lugar na nagpapasunod dahilan kan pandemya. Pinagsabi ni Carpio na susog sa mga datos nasa 12 milyon pa nasa 12 milyon pa ang dai pa nakapagparehistro asin ang sa indang bilang na apektaran sa masunod na bagong rehistrasyon. Dakol sa mga ini ang nakapagrehistro na mga first time voters. Yan ang barata sa oras na inatun sa tuya kan Bear Brand tibay ngayon tulong para sa matibay na bukas. Atod man sa tuya kan Marcofe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kapeng tunay na may herbal at puro ang sangkap. Basta Marcofe suabe. Inatod man kan Nido 3 Plus. Todo protect with new Nido 3 Plus. Mas pinatudo sa nutrients and is the only milk with lactobacillus protectus. Tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Ako po si Rolly Serrano. Salamat. Veritas News Alert. Uyan na ang programang Proudly BUNU, Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies as in researches kan Bicol University. Manungod sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang programang ini matukarman ka napapanahon as in praktikal na strategiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, asin iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 rin pagkaaga. Live na madadangog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Mahihiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, asin sa Facebook Live, kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini, hatod sa Indo, kan Bicol University, Extension Management Division. Uyan na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uyan na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda.
ako pang sa inyong pag-iribang ngunyan, si Professor Seth de Matera, at si Professor Edgar medyo sibot sa iyang mga obligasyones sa Bicol University. Pero siya po makakasabay niya to at yan via Zoom. Yan, tanganing magpaabot man kan sa iyang hira sa programa, ngunyan aldaw nin Huwebes, August 26, 2021. Marinaga po sa gabos na naghihinanyog, asin naghihiling, digdi po naman sa programa niya tong pang-edukasyon asin pang-kabuhayan. Yan. Kita po mag-iiribahan sa tiyan alas 11 nin pagka. Good morning sa mga opisyalis po kan Bicol University sa panginot po ni President Arnulfo Noli Mascareñas. Ngunyan pong pag-aaga mga tuga, makakasabay niya to man via Zoom ang satuyang bisita. Ngunyan pong aldaw ni na Huwebes, ngunyan na edisyon sa tuyang programang pangkabuhayan asin pang-edukasyon, ipo si Dr. Mortega. Yan, kang Tabaco, BU, Bicol University, Tabaco Campus. Yan, nahiling ko na si Madam sa screen. At yan, apo na niya to siya, no, para aramon ta. Ano ang mga pinag-uopresir kan, Bicol University, Tabaco Campus. Kaya ito, ano ini, College of Fisheries. Habang nagparadakol po sa pinag-uopresir na mga degrees, mga programs, mga course offerings, nag-evolve po ini nag-iining Bicol University Tabaco Campus. Diyan po ini nakabase sa Tabaco City sa Premier Distrito kan probinsya nin Albay. Yan. Aratyan, apo niya to si Madam, tanganing maaraman ta kung ano ang mga importanteng bareta asin ano ang mga programa na yaon po diyan sa nasambit ng BU Tabaco Campus. Yan. And siyempre pa, ang tabay po kamo, tadakol na naman kita digding pag-huron-hurunan, didiskuteron dapat po naman sa mga pinag-ofresir, kan Bicol University, digdi po naman sa enterong runa kan Kabikolan. Alam nindo ang mga estudyantes kan BU, di lang po nakakonsentrate sa sarong probinsya, kundi ini po nakawagas sa iba-ibang probinsyas, digdi po naman sa probinsya sa Region 5 o Region 5. Siring man gusto niya itong i-remind girara sa tuyong mga kababayan na pirmi pong obserbaran ang health protocols. Ayan. Maski po kita bakunado na ha, obserbaran po iyan, taaram ninyo mga tugang, igwangon niya ning sarong nangyayari sa, bako lang po sa Pilipinas, kundi sa enterong kinaban, kung natalugod, habang nagparahalangkaw ang bilang kan mga bakunado, mga vaccinated people, sige man po lugod ang langkaw kang mga nai-infect kang COVID-19. Ang sarong pinaghihiling na ang sarong theory dyan, ipo na maada ang mga vaccinated people, dahil na po nag-observe kan mga pig-apod na primary health protocols. Arog kan, wearing face mask, wearing face shield, social distancing, washing of hands, disinfect ang kamot, kung kita po nagkakapot kung saan-saan na parte, kung saan kita nagduduruman, araw daw. Yan. Kaya, tangaling marisan niya, maaraman ito, makonfirmar ta kung talagang ang pagbaba ng guard kan mga vaccinated people, plus bakong vaccinated, yung sarong dahilan ko natin naglalakop. Ang kaso, naglalangkaw ang kaso kan COVID-19 infection, obserbaran po, girarin niya to ang mga health protocols despite the fact na kita po bakunado na. Apunan niya to si Ma'am, si Dr. Mortega, ang Dean kang Tabaco Campus, no? Para po naman makaulan niya niya to, makadaupang palad on the air, sabi nga ni, and paabot niya na kung ano ang mga importanteng barata, informasyon, as in mga program offerings kan sa iyang nasasakupan po dyan sa Tabaco Campus. Pwede niya itong ilawag si Ma'am. Okay. Ma'am, Dr. Mortega, good morning po. Live kita mo niyan sa Radio Veritas, as in sa Facebook, as in iba pang mga outfits ngunyan digdi sa satuyang programang pang-edukasyon as in pang-kabuhayan. Ako po ma'am si Professor Seth de Matera. Ayan po ako sa BU College of Arts and Letters. Good morning po ma'am. Sir, can you hear me? Yes po ma'am. Yes, oo. Nadadangog ka na po. Good morning, Sir De Matera, and also to your co-host niyo ba sa si Sir na marami. Opo, arachan ma'am, ma-zoom siya ma'am, ma-zoom. Baski po na siya ngunyan.
Maray na aldaw sa inyong duwa. Opo. Good morning din sa mga listeners ng programang ini, programang pag-edukasyon at pangkabuhayan. Sponsored kang Bicol University Extension Management Division. Yes. I'm thankful that I was invited a few weeks ago Mhm. and accepting this just to inform the body para ma-informaran man po ng pigahagad kang mga listeners ta or kang mga viewers kang mga bagay-bagay na matauta sa ma-informaran naman ang mga dakol na albayanos. Now, sa pigahapon mo sa kasubak ko na regarding the program, actually, Bicol University Tabaco Campus was formerly the College of Fisheries. Opo. Na ang ino-offer lang po fishery course. But now, meron na tayo 6 na courses. We have nursing, education, food technology, fisheries just the same, social work, and entrepreneurship. Now, with regards to this, it was way back 1996 pa po na nag-offer kita ka mga courses na ini. Mhm. Then of course, the concern of the Extension Division for information to the public is with regards to technologies Okay. that we have na meron tayo sa Bicol University Tabaco Campus na pwede tang i-share para mataunan man ni diat na informasyon ang mga kahimanuan. Oh. Could I go directly to the information, sir? Pwede na po na maitao ang information na yun, na pigahagad. Yes, ma'am. Ma'am, pakibaba po, ma'am, sa camera. Okay, sige. Okay na siya. Okay. Sige, ma'am. Go ahead po, ma'am. Go ahead, ma'am. Okay. Now, the different technologies based from researches that we have, mostly in fisheries, sa fisheries po kasi ang inihingi ninda, inahagad, so that we can also inform the public, then they can use it as a business, kumbaga. Medyo po marami-rami na rin. But I will be focusing on a completed research. Yung parang tapos na pong research na pwede talagang o hinihiling natin na pwedeng pangkabuhayan at madali siyang gawin ng mga tao. Knowing that, ngunyan po baga sir, hihiling mo ta, ang food talaga, food in general. Yes. Most especially fish na itutukoy natin, ginigibo na talagang business. Duman nga ni halos nakaginhawa ang mga tao sa food business due to this pandemic. Yes, opo. In any corner, kung maski kita magsain, in any corner, in any point, or an area, may mga hinihiling kitang mga food businesses. Nagsulputan. Arog man din ka mga food panda, mga sa mga Grab. kang mga mga Grab, yan. Dakulon talaga, they really involve themselves more on food business kasi ini ang pinakamadaling gibuhon. Opo. Now, ang gusto ko pong itukoy na talagang pwede siyang i-business na kinikibo naman nga ni ganyan and a mature technology. Yung tinatawag po ng mga value-added products, adding value or adding importance, idadagdagan ang kalidad ng sarong produkto galing sa mga raw materials natin, galing sa mga isda na raw materials or any fishery resources that we have in the Philippines. Okay. Halimbawa, pag sinasabi ka pong value adding, anong gustong sabihin? Say for example, may naririnig na po tayong mga nuggets, di ba? Very familiar yan sa mga bata or even Nuggets. mature or adult person, nuggets. In na in po yan sa mga tao. Pag sinabi natin, parang ang gandang pakinggan, nuggets. Okay. But these are products which are value added. Ano ang pwedeng dibuhon? Pwede kitang mag-gamit yung mga low value raw material. Ano Okay. mga low value raw material? Say for example, ang mga albayanos po since coastal area ang mga lugar mas prefer niya mga
marine water na sira. Okay. So, halis sa dagat. Yes, oo. Halis sa asgad. Papansin sa mga nasa taapang. Sa fresh, oo. Dapat papansin sa mga sa taapang. Ang nangyayari, nagiging low value ang mga freshwater fish. Okay. Aron kang puyo. Familiar ka sa kang puyo. Iyo po, puyo, hito, talusog, aruan. Familiar ka ka. Oh, iyo po. Aruan. Oo, Or mirapila, tilapia, karpa. Kung papabakal mo siya sa market, medyo mas hababa ang value niya as compared kang tuna. Mm-mm. Kasi ang tuna mahalo, Iyo po. nag-300 plus. Oo. Halos parehas. Now, kung ining mga low value products natin o raw material na pagsasabi ng underutilized, dadagdagan mo siya ng valor or value. Mhm. Nagigibuhon mo siya nuggets, fish balls, sausages, and Wow, tama. mas magiging, mas halangkaw ang sa iyang presyo, ang cost niya na pagtitinda na kaning mga naggigibo ka ini. Siyempre, it would have a more high value as compared to the original raw material that they have. Parang araw po kayan, sir. Kaya, Opo. hindi pong value added, importante yun. You could do that in any form. Pwede siyang ilag sa siomai. Siomai din, sir. Very familiar yan. We could use fish or you could use mga seashells. Okay. Mga araw ka na gagamit ng tangan pwede masiram at may kalidad ang satuyang produkto na ibebenta sa mga namamanuaan. And we could help them. Pwede po sila makaukod kayan, manugdaninda kung ano ang proseso ko yan, then they can use it as their business. Okay. Parang ganon. Tama. Yun, sir. Value adding. Iyo po, We already have- kumbaga ma'am, imbis na mapabakal ka lang yan yung sarong atadong hito o sarong atadong puyo, poproseso yan, siring ka mga nuggets o isasalaking sa siomay, tanganing bako lang po na ano siya, na nakikater siya kang tao, kundi mas nagmamahal ang sa iyang kantidad. Ano ma'am? Iya po, sir. Arrogant ang pag-aabot ng value added. Value product. added, okay. Iya po. Nakulong po siyang pwedeng gibuhon sa sira ng mga low value product. Mhm. Oo, parang ganun siya. Then, we could also use other raw materials, araw po ka mga seaweed, na instead of using egg, paminsan ng mga egg po baga medyo may mga allergen. Yes. They could be added, pwede po siya madagdag sa mga produkto in alternative sa egg para magkaigwang magayon na binding. So ito pagka sa nagkukupot, binding property. Okay, oo. Halimbawa, if you want to make sausages or you want to make fish balls na may egg, instead of using egg, pwede po magamit yung mga seaweeds. Tanganin, Okay binding, ang pagkabilog niya. Halimbawa ba ka sa embutido ba ka sa rade? Iyo po. If you have an embutido, gusto ito baga ang embutido, sliceable, so medyo, pag in-slice mo, Medyo makubol-kubol. Dahil siya nagkiriwalay. Yes. Nagkiriwalay. Now, ang ginagamit po minsan dyan, egg or harina. Mhm. Tanganing medyo, dahil na kita magparagamit ng harina and egg, kasi medyo mahal ang iba may allergen. Ito yung seaweed. Seaweeds. Okay. Seaweed. Ngunyan ko lang yan, ma'am, na araman, ma'am. Pwede pala. Binder, ma'am, pala niyan. Ano? Okay. Okay. Ayun. Pwede yan, sir, gamitin sa ice cream. Tanganin sa ice cream mo, medyo thick ang consistency. Yes. Medyo mahihilig mo pag kinakan mo, bako siyang harag-harag. Dense siya. Medyo dense. Mapulot na Ano ano. po, dense, mapulot. Ano yan ang nangyayari? You can use resources coming from water resources. Okay. Seaweed, sira, mga octopus, squid, and the rest, pwede po siyang gamitin. Okay. Pero na ini mga waste materials, pag-apot ka ng waste, mga scrap, pero pala may pakinabang pa siya. Gaya ng mga posit na pag-export na baga, sir, we export them. Then, pag ina-export yan, sir, may cleaning, may ini-scrape dyan na mga very thin lining.
na kung pwede, kung hilingon mo, pwede pa siyang mapakinabangan, nag-ibuho ng mga squid balls, Okay. mga flakes, parang ganyan, mga pang-flavoring sa Mm-mm. mga produkto natin na mapapakinabangan, magagamit sa pang-hanap buhay. Mm-mm. Siguro we just need kaipuhan lang na maghanap o mag-search out, then aadalan sa proseso para malaman. Then still we need to put in quality in it. Parang pag-aralan kung sila interested, na nga maka-follow po sa proper standard na process and quality po na maintain po. Yes. Parang araw po. Narumlumang ko lugod po, ma'am. Inibagang tungol baga, ma'am, sa mga dala ko lang sira. Opo. Ano pala, yan napapakinabangan pala yun na maray, ma'am. Ano, tapos nagkakaigwa ng dagdag na dilensya ang mga negosyante, lalo ng mga nagtitinda ng sira. Na ining tungol, piglalain, igwa mang girarainin presyo, tamabintahon man, ma'am. Di po, sir. Mm-mm. Ang iba kayo, nahihiling nila ang value kaiyan. Kasi Yes. paminsan, sa-separate nila. Yes, oo. I just go, ewan ko lang sir kung familiar ka kang sira na binabadong abo. Abo, iyo po, abo. Kung natatandaan mo kang inot, ang abo pag bali yan, ibabaga siya ng sigapot na bitik na pat, Okay. nakatakot. Are you familiar with that sir? Pag hinali mo kasi pag hinali mo siya, halilon mo na Tulak. Na logan. Ano po? Oo, opo. Tulak, and yung Hasang. hasan. Mm-mm. May nawawala po yan dyan na pag-apod nila sa Bicol na bitik. Biti, oho. Bitik. Na ngunyan, aram mo how much that cost? Aha. Nag-1,000 ang kilo po. Wow. So, para siyang chicharon. Mm-mm. Kasi na-separate na ninda. Siyempre, so, due to technology, nahiling ninda na grabe ang value niya. Mm-mm. They separate, hinihiwalay po yung drying process niya. Then, the value is 1,000 ang kilo. Wow. And it's similar to chicharon. Mm-mm. Chicharon ang ginagamit. Kaya nakulon pong pwede magamit ang makita alit sa mismo sa sarong sira. Oo. Ang iba mga po, tigigibo ng strap, dahil na Opo. pinapansin. But still, we can put value in it by doing some food products. Gagawa tayo ng mga food products na pwede pa pala pakinabangan na maging gusto. Ma'am. Yung mga kay Manwa. Ma'am, narumlumang kulugod kang saro. Naging issue po baga dyan sa Sorsogon, ma'am. Sa sobrang supply kang sardine fish, ma'am. Sulawlaw. Na nagbabarata siya dyan sa gilid kang sa gilid kang baybay. Madali pala ini magrugok pag di na bebenta, pag di na store sa ano. And then ang nangyari, may nagbugtak diyan inot pa mga a year ago or more. Ning mismong sardine factory diyan sa Sorsogon. Yan sa Bulan. Pero despite that, ma'am, dakol pagirare ang nasasayang na kaya ang iba garo madagdag yata ma'am nin mga storage diyan sa nasambit ng lugar. Ano daw ma'am ang maano mo diyan sa arug kayo na klaseng problema? Yung ang sardines kumbaga yan na lawlaw Mm-mm. nila. Seasonal yan. Iyo po, ma'am. May time na grabe ang dakit talaga ng sira. Sometimes, tama ka po sir, sa Sorsogon. Mm-mm. Paminsan, pinapanahon na nga ng sarong banyera. Iyo po. Nagaharabo na ang mga katarano. Kaya, there was a project before na naglaag po yung sardines area, sardine factory. Pero Factory. hindi po siya nadagos. Pero ngunyan po with the help at the office ni Senator Escudero, natuloy po yung sarong sardine factory. Iyo ma'am, na natuloy po naging ma'am, wala. natuloy opo. Opo. Nag-operate na siya ngayon. Opo, kasi sayang talaga kang sira. And ang kang sardines is sobrang taba na. Iyo ma'am, iyo Kaya po. madalion siya maraot. Maraot tama. Mm-mm. Maraot siya. Pero kung ipaprocess mo siya into canned product, laro kang ginigibong sardinas, Ang siramon ma'am. opo, masiram siya. Actually po, ginigibo yan. May pilot project po sa Bifar na nagkukuha ang mga lawlaw, then they make it into sardines. Opo ma'am. Ang ginigibo ninda, they give it to pagpapanaw lang po kang Bifar actually. Pagpaproduce nila, pagpapanaw na sa mga, pag may mga calamities po Opo. ba? Okay. They give Oo. that to people with mga na-affectaran ng calamities. Mm-mm. But there are, marami po pwedeng gibuhon sa lawlaw. Ang iba po, ginigibong dry. Mhm. Ginigibong tinapa. Mhm. Iyo man ang oo. Ginigibong, bagoong. Mhm.
Actually po, Dakulon, siguro lang ang resources niya talaga, sobra-sobra. Sobra at a Na given time, ma'am, opo. Bata halawigon da mo, ma'am, ang ano kayo, tao. ang abundance kayo ni halawigon, ang ano niya, garo December hanggang, Tapos, siguro po, kaipuhan lang i-educate garo ang tao kung Oo. paano siya gigibuhon. yes. Tanganing, maging hanap buhay ng mga tahong yaon duman or mas iba kung taga Sorsogon. But I know some po, sir, ang iba, parang on mo na ninda duman, they bring it to Legao. Hindi po sa may Legao part, nag-smoke na po dyan. But it Okay. came from Sorsogon. Okay, oo. Tapos igual naman po, dito sa tabako, ang pre-process na pick-upon sa Sorsogon para hindi siya masira. Opo. Ginigibo na pong lalagga, pwede siyang i-boil sa may salt, sa may asin. Tapos Then smoke they na lang. deliver it. Opo, dinideliver sa mga areas na interested. Okay, Siguro okay. po ang pinakamareken, i-inform sa ang mga tao kung ano talagang pwedeng gibuhon. Kasi sa kada kulang guide, nalilibong sinda, kung ano nang pwedeng gibuhon. Iyo po. Oo. Kang inot sa nagtataon naman kami extension going to Piluran. Okay. Ang naman kami na Mampura kang inot. Si Kaya Ma'am lang Coram Nas. siguro, Oo. ang area po ba kaya, lang napansin ko, observation, pag ayaw ka sa sarong area na abundance, there's so many, or nakulon ang products, paminsan garo dahil mo na napapansin. Iyo. Oo. Garo, But ito pala, kwarta pala nito, kwarta sir. pa lang, tama. Iyo. Oo. Kaya ma'am, tama man na napapansin ta. Para maano ta. Sige ma'am, go ahead ma'am sa iba pang mga ano ta dyan sa imong campus po ma'am. Okay. Now, aside po ng mga fishery resources kasi yun lang tigahagad na madam na sa fisheries. Pero actually, we also have food technology po sa BUTC, which also caters na pinapansin man po yung ibang mga resources natin na hindi masyadong pinapansin. Okay. Halimbawa po yung pili. We already had finished products on pili. Wow. Ang ginibumi na po digi, ang pili talaga very familiar sir. Yes, ma'am. Pero ang tinawanan pong pansin ni is the pulp, yung dudot-dot baga sir sa kayo. Iyo po, so pigtutula. Anya, masiraman ba kayo sir? Yes ma'am, managumon ma'am. Na kung hihilingon ta po baga sir, dahil man yan pag malanta ka, pag dahin na siya, Mainit. after a day, Oh. hindi na siya masarap. Yes, Diba po, minatagas sir? pati minsan ma'am. Then, ang pinapansin na lang ng mga tao is yung pisog. Yes. So, So sa laog po, baga na may mga nuts, ito na ang pili nuts. methodology. mm Pero yung pulp niya, papansin, pagdot-dot lang sa tuyog or panira. Okay. Di ba sir? Iyo po. Inibumi na siya into powder form. Mhm. May product na kami na nag-powder form kami kato para hindi siya masira. Mm. Napulbos na siya parang na siya sir, parang harina type na siya. Yes, powder na. Then powder na siya. Then pwede siya sir i-add sa mga different products. Okay. Kaya pwede ka mag-ibong cookies. Mm-mm. Pwede mong ilagay sa mga pang-flavor sa ice cream. Wow, oo. Yung mga ganyan na product sir. Kung hilingon ta ang mga pili producers abundant man po, baga seasonal man siya paminsan. Mm-mm. Tapos pag nakulon nakipiling naghurulong, dahil napigiran din yan. Iyo, ma'am, tama. Na Opo. mag-take. Mm-mm. Diba, sir? Iyo ma'am. Tapos, ang paghuna ninda, so itong pulp, so sa luwas, pangbahog na sa nasa animals. Diba? Mm-mm. Ibabahog na lang yan, ginigibungpit sa mga animals. Pero ito pala, grabe pa ang sa iyang value. Alam Value. mo ang protein value niya na pwede siyang i-add on sa mga cookies, mga Mm-mm. bread, then Iyo. pwede siya mga sa candies, Mm-mm. mga sa ice cream, and other flavorings po. Pwede siya idagdag. Then may isa pa po kaming ginibo dito. Ginibo siya halos similar kang lechon sauce. Lechon sauce. Lechon sauce. All-purpose sauce ang apod ni po. Ang lechon sauce, baga sir, aram ka na, ang pag-ibo ka iyan, may katoy. Diba? Katoy, May yes po. liver, Liver. tapos Oh. may other ingredients. Pero ang pinaka-main ingredient niya is the liver. Kung malitsong kita kang baboy, kung anong saan liver, then pigigrill po iyan, Mm-mm. pigdadarang, pagkatapos ilalabok yan, dangan mag-ibo ka na kang sauce ka lechon. Mm-mm. Halangkawon ang, halangkawon ang cholesterol cell. Iyo. Yaon sa kasi katoy. Iyo po. Pero ining pigigibo mediging lechon sauce, Mhm. wala siya ng liver. It's pure po siya na so pulp ka pili. Pili.
Ang Wow. lasa sir, halos parehas kang lechon sauce. Wow, grabe ano. Magayon. Anong kahulugan Ken, sir? Ang nutritional value niya would be okay kasi na siyang masyadong halangka ang cholesterol. Cholesterol. It's a plant-based. Plant-based siya. Yes, So, kung oo. sabihin, healthy siya. Pero nasaraw sa to yan, sir, na medyo nag-iilan na Iyo ma'am, tama. Imbis na magamit ka katong lechon sauce na may mga liver, we could use in plant-based. Wow. Pero ma'am, ano na po ma'am ang ang level kang production ta kayan ma'am? Na commercialize na po? Actually, sir, naghagin na po kami pang patent kaya dyan sa BU. Mm. Taon na po kaming patent kang powder and sauce. But we do not have commercialization yet. Yeah. Kung may nag-order lang po, dangan kami nagigibo. Um, Pero pag wala, kasi funding po siguro sa ang kaipuan. Wala pa pong nag-accept na mga industry siguro mag-ano kang patent ng Bicol University. And I know BU is doing something about it para ma-sell out po, ma-pitch po kaya po. yung ma'am, magayon nun iyan ma'am, sabi mo nga ni, hababa ang kolesterol. Tapos, magkakaigwa ng dagdag na income ang mga nagpo-produce nin pili, di ba? Kung natitipunan nila ang pulp, and then, tadarhon naman sa area kung saan pwede ining i-powder, o kay isalak sa yung aling lechon sauce na pigsasabi. Dakulaw ng potential, ma'am, na makatabang ini sa napangkabuhayan. Ano po? Yes, sir. Wala lang siguro, sir, napansin. And we could have this different food products. Sabi ko nga, in our own way, sir, if there are orders, ginagawan ko namin. Like when we had exhibit in MOA, nag-ibo po kami. And it's saleable actually. Siguro, tatawa na lang masyadong pansin para may sarong group na mag-produce na po kayo ng mga products na yun. Iyo, ma'am. Kahit baga, ma'am, ang mga ordinaryo lang na tataong extension kan university, naramdaman ko. Ako kaya, ma'am, dati po ako sa extension office, ma'am, bago ako nag-ano sa teaching. 8 months ako dyan, kang year 2000. Nagpo-programa ako, ma'am, duman sa Naga City. Igwa kita duman ka itong programa sa Radyo ng Bayan, sa University on Air. For 8 months, nagta-travel ako every Saturday. Ngunyan, nag-offer ako lumang kan mga services kang extension. Ay, dakol ma'am ang nagduman sa estasyon na nagpaptaro kung paano i-preserve ang mangga, i-preserve ang batag pag sobra-sobra. Mga araw po ba kayan, ma'am, nadakulaon talagang bagay. Kung minsan, karo baga, bako masyado importante. Pero kung tuturuho ka, hilingon mong mara ang nangyayari, grabe po ang impact, ma'am, sa community. Araw kang bigtatara mo sa kuungon yan. Ngunyan ko lang kali, ma'am, na araba lang, seaweeds pala, binder. Pwede siyang gamitin. Pwedeng pang di ba, ang tod kita, baga bunay, di ba, na pag minutakan tang bunay, madurukutan siya. Ito palang pwede man na mas magayon ang health na content niya, ang nutritional content niya compared sa mga traditional tanang pinagagamit. Kaya talagang importante na araw kayo ning igwa kita ma'am ning programa, ang araw kayo ning inano ang extension na naaaraman ang mga yaon dyan sa mga campuses, lalo na po sa Tabaco campus. Ayun po. Sir, kaya nga nagpapasalamat man ako sir. Though, sabi ko, ano talaga daw itatara mo ko. But I'm very grateful na araw po kani ang Bicol University nagkaigwa kaning program. Opo. Kasi it's really really an edge na matauta po matawanan ng edukasyon or mapaabot na sa mga tao na hindi pala mga bagay na importante. Actually, sa Rigo po, kami din sa pag-apod na kadunong sa Tabaco. Okay. Pero more on high school students, ang mga listeners and mga viewers. Iniram naman po baga and they are also involving some of the mga finished products po ng Bicol University. Ma'am, at yan, ma'am. Opo. At ma-commercial pong una kita. Pero dahil ka po maghali dyan, ma'am, ha? Ibabalik mo ika after a few commercials. Yes. Mga tugang, mabalitada po ang programang pang-edukasyon asin pang-kabuhayan kan Bicol University. Makalis lang po ang nagkapirang pagirumdam. Diyan lang po ko, no? Stand by. Siya ang servitor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda,
kadakol lang natabangan, kadakol bang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Yan si Adrian, talaga naman, may maray na paggobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo, basta Salceda may maray na legasiya. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya, sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang, tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Okay, all right. Balik kita mga tugang sa tuyang programang pang-edukasyon asin pang-kabuhayan. Araw at yan, padang gagiraray si Ma'am Ortega, dyan po naman sa Tabaco Campus. Takul pala ang mga, ang mga nangyayari dyan sa Tabaco City. Ayan, yaon na sa linya si Ma'am Ortega. Hello Ma'am, balik na po kita Ma'am sa radyo, asin sa Facebook, sa television. Sige ma'am, go ahead po sa iba pang mga gusto mong ipaabot sa... Opo. Salamat na. Yes ma'am. May gusto pa akong ipaabot na sarong technology siguro ma-appreciate ng mga tao. Madali na baga sir mag-Disyembre rin. Iya po. Ang tigahanap-hanap naman kaya pag nag-Disyembre hamon. Hamon. Ham. Ganyan, ikaw po kita diging tigigibong fish ham. Fish ham. Gustong sabihin nun, ang raw material niya po, halik talaga sa tira. Okay. Kasi originally po, baga karne, Yes. mga pigi, orig or baka, yan ang ginigibong hamon. But iba na po kita piga po diging quick cured ham na galing sa isda. Pwedeng gamiton, maski anong klaseng sarap, pwedeng halik sa fresh water, pwede po halik sa brakis, yung takbang at asin, yes. at tubig. Pwede man po yung mga sirat na halik sa marine water o halik sa dagat. Sa dagat. Depende kung anong muyatang i-involve kung sa hali ang resources ng pinakamura. Kasi number one po sa research, diba, pag nagagawa ito, we have to look for, dapat hanap punta, so pinaka-least cost na raw material. Okay. Therefore, kung gigibuhan pwede po siyang gibuhan na hamon ang sirat. We call it quick cured ham. Hindi yung body na imagine nila, siguro pata. Hindi. Ginigiling po or kinikinit yung isda, then pigmomold na po siya. Piguhurma na siya, kaya ibang mga hamon-tangon niya, di ba ibang hurma, ibang pure shape, ibang star shape, ibang bilog na hamon, because they are, na po siya, kininit or giniling na karne or we can use, gagamitin natin isda. Meron na po kaming study kaya na finish
to finish research then. But it is the study of one of my advices sa student ko, yung pinag-ibig ko, pina-adal ko sa iyo. So, alternative na instead of meat, ang gigibo. Pwede na yan, ma'am. Pwede na kayo, ma'am, mag-order para sa Christmas? Basta daw, may order, magibo kami. Oo. Mapili ka lang sa, ang pinag-ibo ngayon sa Enda, pwedeng bangus. Nag-try kaming saro bangus. Sa brackish water yan. Yes, Then po. one is tilapia. Use tilapia sa fresh water. Mm-mm. Then so, saro po is tuna. Tuna, okay. Siyempre, tuna, masirap ito sa mahal. Pero, pwede siya, applicable po siya sa tulong klase niya. Kaya lang, of course, ang lasa po niya nag-iiba according sa klase ng tira. Diba? But, ang kinagayunan po kani, it's a healthy type of product kasi it comes from fish. Yung ma'am, yung... Lang sira na omega-3, Di at Oo. least, Yung- kung kita, sabi na nga ni, medyo di kayo nakita sa karne, this is a very good alternative sa during Actually, ma'am, mas mahal na nga ning unyan, ma'am, ang sira kaysa karne. yun po. Kaya lang sir, hanapon to, so sira na Sa barato, tama. So, actually, ma'am, magayon yan na informasyon na tinao mo. Yung managad baga, baga, ma'am, napapasiparan na lang ang sirang hali sa tabang. Samantalang masira, ma'am. Ako po kaya, ma'am, inaki ako sa Naga City. Ang kada-kada na sira doon man napigaanumi is from fresh water. Kaya nga ito, ko baga, ma'am, ang klase nin sira. Digdi na lang ako nakaanong magkakaning hali sa salty water. Digdi sa Albay na. Anyway, yan, ma'am, sa linya po, si Professor Edgar Barameda. Naka-zoom siya. Mahabol si partner. Dahil nakaligdi sa estasyon. Sige, partner, sige na patara-tara. Ay, good morning, partner. Good morning kay Ma'am Giselle Ortega. Apo, ma'am. Long time no see. Kang last December, partner niya, ang kami dyan sa Tabaco with the General Alumni. With a partnership, kan sarong activity ni Keto. Kaya naman kami nagkamidbidan ni Ma'am Ortega. Ito yan, din sa, sa Tabaco Campus. Ay, masingit lang ako, partner. Sige. Kasi sarap mga partner sa napakaroon kang naging masusunod na kalagyan kang November, yung ang Tabaco Campus. Oo. Kumusta po, ma'am, ang Tabaco Campus? May iba na akong date na istorya kasi nanong gusto istorya ng partner about sa sira. Kunya po. Okay naman kami, sir. Kailangan ng ngunyan. Hindi pa kaming kuryente. Grabe, ano. Until now, with 8 months of waiting, hindi pa sir namumundag. Mag-siyam na bulan na. Bagyo na naman baga, sir. Typhoon season. Opo. Abutong kami kay anniversary. Wala pa po kaming kuryente. Opo. Kan pagduman mi kaya. Opo. Kan pagduman mi kaya ba mag-send ka 2 times or twice kan kami nagduman sa lugar ninda. So ibang mga buildings in the partner nagka-Doris Coastal, nagka-Drone. Yun ang ng First District. Facilities. Oo. Agul mi bagay sa First District. Kaya ito man nagsara concert na ramam. So paano ma-restore? Primero sa kuryente siyempre. Pero andun lang po na mamurat ka ng kuryente sa Tabaco po. Ayun po, sir. We're using a generator, sir, na nagkiram po kami kay Vice Gov. Salamat kay Vice Gov. Kasi yung duwang genset mo, sir, nagbigay na. Siguro 2 weeks or 3 weeks ago, naka-submit kami kay Vice Gov. And that is what we are using now po. Kasi talagang nahihirapan po ata. Dahil ako po aram mahain ang problema. But still, until now, we do not have any electrical connection. Partner, di daw pwedeng maki-negotiate dyan sa Aboitiz. Aboitiz yan. So, nag-operate ngunyan dyan sa sa Tiwi. Oo, sa... Diba? Oo, baka igos yan dyan yung linya na pwedeng makatap mo ng university. Nagparaan na daw kami, sir. Pero, hindi kong tayan, sir. Kasi we almost exhaust all the resources just to have electrical connection. Diyan, ma'am, ang paghihiling ko, ma'am, na sarong posibilidad, pero siyempre, ini-negotiate, diyan diyan na mismo mag-source out kang kuryente sa Tiwi Gayud. Nakula man bagang Tabaco Campus, ma'am, nakula man ang konsumo nindo diyan sa kuryente. Grabe man, 8 months, partner. Partner, anong sabi kang board? Anong sabi kang board? Ay, at least mga... Isinumbong, ma'am, sa board, isinumbong. Joke lang. Ay, nagabos man sa mga concerns na ma'am. Oo. Tara, ma'am.
tabako na hagi natin sa board. Iyo. Kaya lang siyempre yung detalye. Paano partner? Ako partner, nasabutan ko po yan. Actually, kay ito, permitang kahurong taga-APEC. Minsan talaga, pag ang diferensya ang linya, wala mo talaga maginibol. Pag linya. Sir, naiintindihan ko mga kunata. Kaya lang, siyempre, aramang mo pagkasaran din ko pa Iyo, ito. ma'am. Tama. Iyo How po. much more with us? We have almost 9 months. 9 months. Ma-anniversary naman ng gad ka mo. Yes, sir. Grabe. But anyway, yaw pa man kiraray. Nahiling mo man Iyo. kiraray ko, sir, sa radyo. Iyo po, ma'am. Actually, ma'am, na ano man yan, naaraman mo yan po ang sitwasyon nito. Ang ibang mga faculty dyan, pag nagdigdi sa May, nakakahuron May, iyo man po yan ang nababanggit ninda. Oo. Difficile talaga, ma'am, pag warang kuryente. Nakulon ang mga activities na napaprakasar, di ba, naapektaran. Yun ang sir. Sabi ko nga, ay, paad siya magkaigon diferensya. So, generator mo. Hindi kita magka-pururun. Oo. Dapat, ma'am, ang pirmi, ma'am, may genset, ma'am, ang payroll department nindo. Yung magasan ang payroll magasan. Iyo po, yan digdi. Okay lang digdi, ma'am. Maray digdi ang ano. Sige, mag-generation lang. Okay. Sige. Na partner na ano ko pa lang ito kang mga kasi ang Tabaho campus sa mga oldest campuses kan Bicol. Oo, iyo, totoo. During those times high school guide ako o diyan so pag-tourne kana sa Bio diyan kami keton primerong nagduman sa Tabaho campus. Bureau of Fisheries. Tama ito, ma'am? Fisheries kasi Bicol University College of Fisheries. College of Fisheries. Opo, nahiling ko ito partner, so may barko po kayo dyan na nag-iibang ng sardinas, tapos meron kaning na ano yan, tapos may mga sira na pigdadao. Kaya kulaon ang garo contribution mo kan bukap kayo sa fishing industry, sa production. Sa ngunyan ma'am, may mga plano po na araw kayo na garo palitit nga ma-revive kami din po kan bukap akan ng fisheries na araw po kaya. Kasi ang pandiwa po, may mga ano dyan, may mga nanilang partner na mga facilities na to support po naman mga sa ano sa fisheries. Kumusta mo ma'am ang plano po kayo ni kang sa tuyang office? Actually sir, yung program po ba kang inot susuward pang program, talagang totoo yan sa sabi mo sa na may barko, may kaning, yan pa po nga suplanta sa kaning plant, pati sa mga ibang equipment. Kaso lang, I just don't know along the way kung ano nangyari. So barko actually sir, wala na digdi. But still, so kaning plan po sir, kaya lang it's under repair. Mga under repair po siya. Then, sa ibang equipment po, siguro sa Kahaluyan, that was 1980s pa po, wala na siya. But along the line, ang BU Tabaco Campus po, Bagaso College, ay Fishery Department is under the OD. Igama po kami paminsan ng mga projects na paminsan pag-i-sponsoran kan, kanshed. Gaya ng kanso, gipumay po na may mga hatchery kan tilapia. Tapos yun nga, so value-added product mo. So, discuss ko kasama ang officer na Di Matera, Professor Matera, about the value-adding. Ikaw po tayo na program na later on magagamit so facility na originally planta siya, nagigibon siyang production plant kang mga value-added product. Kaya, fish balls, then siomai, mga arugan ng mga products. Then, ang dating plano kayan, the one who are interested to do the process, madigi sa planta. Tapos yan po sila mga process. Para nako-control po baga quality. Standards ng sarong product. Pero nagkaigong problema along the line. I was not then the head of office. Pero we're planning to pursue it pa rin po. Partner, pwedeng ma'am, pwede ma'am si Edgar ma'am, sa alumni bagay ni. Pwede ka partner magpabakal ng ham na fish sa December. Fish ham, sabi ni ma'am. Actually, pwede pa nila i-open sa... Sige po, madam. Sige po. Sige, partner. Sige na. Yung po ko tato sa plano ka earlier on na parang matabangan man sa community na along this line na mga business.
Kaso lang po, nagkaiwang problema along the line. But we're still planning to pursue it po. Kasi natapos naman sa first phase, kapag standardized ang product, sa tig-istorya ko pisar kasubago na mga value-added products. Araw ka mga nuggets, mga siomai, mga fish balls. Ito alam po kami standardized product. Only that, siyempre, sa production area na sa planta, dahil po, is still under repair as of the moment. Nasa under repair. Tapos ma'am, wala pa kamong kuryente. Wala pa kami kuryente. Talaga tayo siya mapag-consider. Okay. But if the people are interested, so mga nagdadangog po sa to, kung talaga interesado, then they could do it on their own kasi maski household lang. Pwede Yes. po silang matabangan. They just ask for an assistant, then we will help them out para makatabang man sa pagnegosyo nila. Kung sa po ining mga yaon sa coastal area po, mga livelihood, nag-iisip man po kami na tao man kailangan sa mga tao interesado. Iya po. Tama partner, may entrepreneurship pa na course dyan kara madam. Tama katuwang lang dyan sa mga pigaplanong dyan na ramam na matap sa mga communities para ma-proseso o bangkay gunin value added sa mga fish products, mga fishery products. Iya partner. Sabi nga ni ma'am, kasubago may ibagang pili pulp baga ining ubak. Grabe ang pakinabang. Pero duman ko po ma'am Mortega kaito si Dr. Ninfang Pelea baga ma'am. Saro siya kanang yata kang pili oil so hali diyan sa pulp. Sa pili po, yun po sir. Ang nagiging talang minsan garo dayta naka-commercialize ang ibang mga produkto ma'am medyo magastos kaya. Iyo po, sir. Iyo baga. Pero mga magayonon. Opo. Saro siya sa brains kang iya na pag restore po ko ta kang plan for the value-added product for the community. Tangan yung magamit kang community. As in, po, sa mga estudyante na nag-uro dito pagkasama, tayo naman para pa Manila, magagamit na. Kaso lang, nagkaibang problema along the line. But we could still do it even in a small way. Yes. Pwede pa po siya magamit. Kasi igual kitang mga finished technology. So building lang po ang hindi na natupad. Tapos kuryente Parang ma'am. Tapos kuryente. Ayan po. Makulit Ayan po, sir. Makulit. Anyway. Still go on. Iyo po. Opo. Naintindihan mo ma'am ang sitwasyon nindo diyan. Kami nga niligdi minsan lang sa rood bang aldo na brownout. Grabe na po ang nauulang na trabaho. Dahil na mga meetings. Basta unyan lugar ma'am. Nakadepende kitang maraming araw kayo ng teknolohiya. Nakayang kita sa Zoom. Yang kita sa online. Paano tayo magigibo kung aandap-andap ang minsan ang genset. Minsan dahil man masyado reliable. Lalo pag na-overload, biglang napapalasok. Di ba? Talagang kayo pantang stable na current. Anyway. Sige, partner. Dagdag pa ako, partner. Sige. Dagdag pa ko. I don't know kung nahapot na to ni kay madam. Pero usually baga, ako pa minsan ang concern ko sa alumni. Iyo. Mga graduates ko po ma'am sa sa Tabaco campus. Saray na po sila ma'am nasa abroad na po sila. Iyo po, industries. We have contacts po, or na po sa fisheries, kasi nauna po pag-sir so fisheries na program. We have even retired na mga graduates na paminsan nagtatabang nag-assist paminsan kung hahagadan mo na assistant. Nag-ano man po siya. Ang project nga po nga niya nagkikipuhon may is nagpaplano po kami maglaag ng lights along the line kasi nakasolicit po kami kan December kami solar light within at least malaganan lang po dito sa mga several dito sa campus and it's on the process na po mapa-solar light kami pero sa street lang po bako sa doong building. Kasi medyo naman po kami nakalikop na masyadong dakol na amount. Kaya at least maliwanagan lamang sa security po pag ang building kasi loan pag maliit. Yes, ma'am. Nasa pipeline na po, nagigibo na kami pang poste. Then, nakabakal naman din kami for the solar light that we will be placing in the street. Yun ang ginibong project ng alumni nga. Nagtatakma po kami, sir. Then, si Ma'am, si Ma'am Madralejo, yung department chair sa nursing. Kasi gusto na sila mag-face-to-face. TikTok sa mga alumni kasi yung building na isa po pagpag yung kang rolly, natanggal yung kisame. Ang CHED po sir gusto mag-evaluate.
Pag nag-evaluate ka kang buildings, kung garabaoan, hindi ka man makapasado, hindi ka maka-face-to-face. Ayun po. Eh, di pa silang po sa nursing na dahil maka-face-to-face, gawa ng, ikaw daw sir, ineksyonan kang virtual. Tayo ka kaya. O kaya, talagang sinda, nangangaipo. But we are doing something. Nagpakontak po sinda sa mga alumni mo na sa nursing, tanganing makataong assistance, maski dahil sa pagpakisa mo. Iyon na lang sa nang binigay mo sa division. Paminsan ba budgeting of government. Yes. Opo. Dahil na makaibuhan na history, ano sa kaluyo. Ayun. Ang yan po kaya partner baga sa nursing. Ano yan, mga placers. So talagang arlangkaw na passing percentage. So, ang pag face to face, Importante iyo, totoo yan. Retrofit. Yan mga courses na pig-alaw na kang CHED na magkaigwa ng face-to-face partial man or what. Dahil man tanggad pwedeng pagparaturo mo sa naan pag kan dahil pwedeng theories lang ang i-apply mo diyan baga sa mga courses na yan. Purog na kung skill po baga sa kang kaipuhan. Iyo po. Oo. Sige. Mapacheck up ka nga virtual. Limitadong maray yan. Anyway, ma'am, partner, antes kita magtapos, tayo na lang kitang 2 minutes. Iapot ko lang, ikumustahan ko lang partner so ma'am, kumusta na po sa fish sanctuary ta dyan sa San Miguel? So, ganun pa din po siya. Still existing. Okay. And, protected. Sa barangay po siya ata. Sa barangay siya nakasaad. Oo. Then, may mga policies and regulations kung ginigibo ang city para ma-protect po ining fish sanctuary dyan sa San Miguel. Iyo po, ma'am. Tadakulaon na bagay yun na igwaning fish sanctuary na dyan nagbuburo na sa mga nagpapaipli, sa mga sira na dahil nadidisturbo. Pag may mga policies po na pag-i-invite po dito sa mga expert dito sa biology, then we visit in po dyan sa mga dialogues ng city, tanganing na-address po yung mga concerns nila. Pag-i-invite naman po kami ng city pag may mga concerns sa mga policy making. Okay. Partner, ano iba ka pang kay Madam? Tama. Naramdaman ko lang partner, yung mga lugar dyan sa Tabaco hanggang duman sa Tiwi, nalideros na bakan na aray na sa Kamsur, sa Katanduanes, dyan da nag-aaragi kay Antuna, may mga times, may mga seasons na nag-aaragi dyan. Iyo partner, totoo yan. Matuna dyan sa parting yung Kantiwi. Iyo po, may season man talaga. Araw ko niyan sa Dakulon, Dakulon na tunang. Kaya lang still the price is so high. Kaya lang nagbaba ang KDF. Nag-aabot po na 300. Kasi tignan na po ata yan sa Manila. Hindi gaya na sa Tabaco. Kaya nga na mo ako mag-isal sa Tabaco, sa barato na sira. Ngayon mahal na. Bumurahan na sira. But yan, talagang nagpukumpit na po ang presyo sa ibang market out sa Manila. Basta mabili na og ma'am ni mga basta linaog na ma'am ni mga dara ko lang negosyante, araw kan talagang resulta. Nagiging commercialized. Makaliwag ang mga taga-Tabaco kasi ang presyo niya is almost similar na sa Manila. Yes, oo. Magaling kong tahali, isa to ang source. Ano sila, nasa tamahali. Yes nga ni ma'am. Iyo baga pirmi ang muto utaman. Anyway, ma'am, inabot na kita nin oras, no? Sa tuyang programang pang-edukasyon asin pang-kabuhayan. Ma'am, go ahead po kung ano pa ang mga remaining messages na gusto mong ipaabot on air. Ligdi po sa tuyang program. Gusto lang po ako magpasalamat ulit sa Beer Extension, sa inyong duwater ni Sir Barameda and Sir Pinatera, sa pag-accommodate ng Bicol University sa programang ini. Kay Ma'am Magdaong, and gusto ko lang ipaabot po ang sakuyang good morning sa lahat ng mga listeners sa Tabaco Campus and other campuses of Bicol University. Kung iba po kung gustong anybody who wants to ask assistance from us, willing man po kami na magtawang assistance. Basta ang importante makaserbe at makatabang sa mga namamanuagarong na nangangaipo ng serbisyo sa mga teknolohiyang na ganito sa Bicol University. Yes. Okay. Salamat, ma'am. Thank you very much po, ma'am. Yan po si Dr. Mortega, ang Dean kang Bicol University Tabaco Campus. Uy, dakul kitang informasyon na ako, partner. Go ahead, partner. Yung partner, bago ito magtapos, partner, as usual, salamatan mga minasunod, acknowledgement. Siyempre, paano sa tuyang presidente, si Dr. Arnulfo M. Mascareñas, and VP for Research and VP for Research Development Extension, si Dr. Luisa Mano,
ang sa tuyang partner director for research sa Development Management Division, si Professor Ronel Juneda, ang YC awan director kan Extension Management Division, si Professor Rowena Soylo as ang EMD staff, ang Dean kang College of Business Economics and Management, Dr. Eddie S.C., ang Dean kang CAL, si Dr. Letty Lopez, ang Past Director kang Extension Management Division, si Dr. Lester M. Narvaez, ang Director kan BU Office of the President Communications Public Relations Office, si Dr. Renelyn Bautista. Siyempre pa partner at ako yung Station Manager dyan sa Radio Veritas, si Father Paulo Barandon and staff. Technical ta, salamat. Then kay Dr. Elizabeth Chane Alpani, ang headman ng BOEMD. Hindi po si Edgar Barameda, partner? Partner, sa partner, sa masunod magamit ka ng diit na ilaw, ha? Yun, sorry. Para nahili ang kapugian mo. Ning malinaw. Sige, partner, salamat. Siring man, sa kabus na nag-antabay digdi sa tuyang simanal na programa kada Huwebes, 10 to 11 in the morning. Digdi po, ani pong programang kan Bicol University, lalo na ka Extension Management Division. Sa pangalan ni Nugamos na yaon sa Bicol University, ako po Giraray, ang sa inyong amigo, ang partner ni Professor Edgar, yaon digdi mo niya sa estasyon, Professor Seth De Matera. Good morning po sa Tuya Gabos. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Huwebes. Digdi na sa Radyo Veritas Legazpi.